Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sario. Taong 1959, Kaparan, Zamboanga, Sibugay. Merong isang maliit na tindahan si Lazario at ang kanyang pamilya sa isang liblib na lugar, sa Kaparan. Magmula noong bata siya, naging tagapagbantay na siya nito. Hindi naman kasi nila maaasahan ang mga nakatatanda niyang kapatid, gawa ng bukod sa pabaya ito, palagi din itong pinagnanakawan ang kanilang tindahan. Ayaw naman yung malugi ni Sario, kaya naman siya na ang nagpresenta na magbantay. Bagaman kapalit nito ang kanyang pag-aaral, hindi niya na yun inisip pa, lalo pat ang mahalaga para sa kanya, mairaos ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Nakakulong man siya sa mumunting tindahan nila, kahit papaano nakakagawa naman siya ng paraan kung papaano maging masaya. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan noon ang kasamaan ng panahon sa kanilang lugar. 3 araw na kasing umuulan, kaya na may hindi maipagkakaila ng mga magulang niya ang pagkasira ng mga itinanim nitong palay at mais. Dahil sa wala noong gaanong dumaraan sa kanilang lugar, kung kaya't napilitan na rin sila noong isara ang kanilang mumunting tindahan. Nga pala, konting description lang sa bahay ni Lazario. Dito kasi iikot ang kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatira sila malapit sa daan na nagdudugtong patungo sa sentro ng baryo. Ang daang yon, kalimitang dinaraanan ng mga magsasaka at mga manlalako na siya namang pangunahin nilang parokyano. Ang kalimitang binibili ng mga ito, kundi minatamis, ulam na gawa mismo ng nanay niya. Masarap yung magluto, kaya na may nasanay ng mananghalian sa kanila ang mga manlalako tuwing napapadaan ang mga ito. Kapag nakaalis na rin ang mga manlalakong yon, babalik ulit si Sario sa loob ng tindahan nila para magpalipas oras. Araw-araw, ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa, kaya na may hindi niya gaanong napapansin ang bilis ng pag-ikot ng oras. Habang naghihintay sila noon sa pagtila ng ulan, naging abala naman sila sa pagluluto ng mga inimbak nilang mais at kamote. Kagaya ng pangkaraniwang pamilya, nakagawian na din nilang mag-usap sa oras na meron silang ginagawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maihanda na nila ang kanilang mga pagkain, bahagya naman noong natigilan si Sario matapos niyang marinig ang kanyang ama na magwika sa kanya ng, Oy, Sario. Mamaya pala samahan mo ako sa bukid. Meron lang tayong kukunin. Pagkatapos nun, uuwi naman tayo kaagad. Hindi ko kasi may sama tong mga kapatid mo eh. Hindi kasi maganda ang kanilang mga lagay ngayon. Dahil sa sinabi nito, napatango lang naman siya habang dahan-dahang kumakain ng kamote. Pagkaraan pa ng ilang minuto, inabisuhan na nga siya ng kanyang ama na maghanda na. Nang marinig naman ni Sario ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang kanilang salakot na gawa sa dahon ng anahaw. Sa pagdating naman niya sa labas ng kanilang bahay, doon bumungad ang kanyang ama, matyagang naghihintay. Meron din yung daladalang isang malaking sako at sa loob nito may isang pala na kalimitan nilang ginagamit sa pagbubungkal ng mga tanim nila. Matapos naman yung masipat ni Sario, hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilanang ang buong akala niya tutungo sila sa bukid para ilipat lamang ang mga tanim nilang pinya na dahan-dahan ng nilalamon ng baha. Maya-maya pa, nang masiguro na nilang daladala na nila ang mga kailangan nila, agad naman nilang binagtas ang daan sa kabila ng napakalakas na ulan. Hindi naglaon, nang makarating sila sa bundok, doon nila nakita ang tanim nilang halos hindi na mapakinabangan.
Yung mga palay na itinanim ng kanyang ama noong nagdaang araw, nakahilata na sa lupa. Ang mga mais naman, buwal na ang karamihan. Lubog na rin sa baha ang mga tanim nilang pinya, kaya na may bago pa yun masayang, agad naman nila yung pinagtulungan na ilipat sa mataas na parte ng kanilang pinagsasakahan. Sa loob ng 2 oras, paisa-isa nilang nilipat ang mga tanim na yon. Kahit pagod na sila, pinilit pa rin nilang gumalaw para naman kahit papaano hindi masayang ang kanilang pinaghirapan. Pagtungtong ng 4:00 ng hapon, kasalukuyan na noong nagpapahinga sila Saryo sa kubong nasa taas na bahagi ng bukid. Hindi na muna sila bumalik sa kanilang pamamahay gawa ng bukod sa pagod na sila, masyado pa ring malakas ang bugso ng ulan. Habang nagmamasid sila sa labas ng kubo, wala naman silang napapansing kakaiba. Akala nila Saryo, pangkaraniwang araw lang yon para sa kanila, pero makalipas pa ang ilang minuto, meron silang narinig na iyak ng isang bata. Binabaliwala pa nila ito, pero habang tumatagal, napapansin nilang palakas yon ng palakas. Siyempre, dahil padre de pamilya ang kanyang ama, hindi naman ito matiis na makinig sa halos mamatay-matay na iyak ng isang sanggol. Dahil dito, kahit nilalamig pa silang dalawa, muli silang lumabas ng kubo para hanapin ang bata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, maigi naman nilang sinundan ang pinanggagalingan ng iyak. Hindi naglaon nang marating nila ang isang malaking puno. Doon bumungad sa kanila ang sanggol na halos matabunan na ng putik. Kung titingnan, wala namang kakaiba rito. Pero ang nagbigay noon ng palaisipan para kay Saryo ay yung misteryong paglitaw nito sa lugar na walang katao-tao. Bagaman nababahala rin siya sa mga pangyayari, pinili na lamang niyang sumunod sa nais ng kanyang ama. Maya-maya pa, pagkakuha nila ng bata, dali-dali naman nilang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pakikipag-usap niya rito na baka hindi talaga ordinaryong bata ang kanilang nakuha. Dagdag pa ni Saryo na ilang beses na siyang nakarinig ng tungkol sa mga tiyanak na nagbabalat kayo bilang sanggol para magpaawa sa mga taong nakakarinig sa kanila. Mariin niya ring inilahad sa kanyang ama na hindi yun makakabuti kung sakali mang papahintulutan nila ito na ipasok sa kanilang tahanan. Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang sinabi, bigla naman yung napasilay sa kanya habang seryosong sumasagot ng, Hindi mo na ako kailangang paalalahanan ng tungkol dyan, Saryo. Alam ko ang ginagawa ko. Sigurado rin ako, hindi tiyanak ang batang hawak ko. Pwede ba kahit ngayon lang? Suportahan mo naman ako. Hindi naman ako magpapadalos-dalos ng desisyon kung alam kong ikakasamayan ng ating pamilya. Tayo na. Bilisan na natin. Yung bata nilalamig na. Nang marinig naman ni Saryo ang sinabi nito, wala na nga siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang kanilang tahanan kung saan doon bumungad ang nanay niya na naglalagay ng gasera sa labas ng bahay nila. Nang masipat naman sila nito, dali-dali naman sila nitong nilapitan, bitbit ang isang payong na gawa sa pinagtagpi-tagping dahon ng anahaw. Hindi naglaon nang makapasok na sila sa loob. Agad naman itong binihisan ang batang kanilang nakuha. Pagsilay naman nilang nagpapahinga na ito, doon naman nila pinag-usapan ang totoo nitong pagkatao. Ayon sa kanyang ama, hindi yun pangkaraniwang bata, gawa ng habang kalong-kalong niya ito, nasipat niya ang isang hibla ng buhok nito na kulay berde. Naniniwala siya kung hindi yun anak ng engkanto, anak yon ng diwatang maaaring nalaglag
o hindi naman kaya'y naligaw. Pagtatapat pa ng kanyang ama, sa tinagal-tagal na niya sa bukid na yon, hindi niya maipagkakaila na ilang beses na rin siyang nakakita ng mga engkanto na may kulay berdeng buhok. Mariin din itong inilahad, anuman ang uri ng nilalang na yon, hindi nila ito maaaring hayaan na mamatay. Kapag kasi gano'n ang nangyari, malakas ang kutob ng kanyang ama, maaari nitong maapektuhan ang pagsibol ng mga tanim nila. Nang marinig naman ni Lazario ang tungkol doon, maging sila man, halos hindi makapaniwala. Sa isip-isip niya noon, magdadalawat kalahating dekada na siya sa mundo, pero ni minsan hindi pa siya nakakita ng mga engkanto. Para mapatunayan naman ang mga bagay na inilahad ng kanyang ama, siya na mismo ang naglakas loob na tumingin sa buhok ng bata. Paghawi niya sa damit na nakabalot dito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat na bukod sa napakahaba nitong buhok, agaw pansin din para sa kanya ang noo nitong parang may nakaukit na korona. Maya-maya pa, nang makita na niya ang berdeng hibla ng buhok nito, doon na siya naniwala sa mga bagay na inilahad ng kanyang ama. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, mas lalo pa siyang nagkaroon ng interes ukol sa mga ganoong uri ng nilalang. Sa pagpapatuloy naman ng paglalahad ng istorya ng kanyang ama, doon niya napag-alaman ang mga bagay na ikinakabahala nito. Ayon kasi sa ama niyang yon, na dahil sa bata pa ang engkanto, merong posibilidad na dalawin niyo ng mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa nito na, kapag minalas-malas sila, aswang ang makakalaban nila. Matapos namang marinig ni Sario ang sinabi nito, unti-unti naman siyang binalot ng kakaibang takot sa katawan. Sa sobrang pagkabahala niya noon, ni sumagot sa mga tanong ng kanyang ama, hindi niya nagawa. Sa paglalim pa ng gabi, nanatili namang gising si Lazario, naghihintay sa mga nilalang na maaaring magparamdam sa kanila. Pero umabot na lamang noon ang hating gabi, wala naman silang naramdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi na nila napansin na nakatulog na pala sila. Ilang araw pa ang lumipas, tumila na ang ulan. Karamihan sa kanilang mga kalugar, labis-labis na ang pagsasaya, gawa ng yun na ang hudyat para sa kanila upang muling magsaka. Si Lazario naman noon, kasalukuyan ang naghahanda para bumalik sa bukid. Sa pagsapit ng araw ng Lunes, nang makalis na ang mga kapatid niya, siya na lamang at ang sanggol na yon ang naiwan sa kanilang tahanan. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng ilang araw na rin ang dumaan na wala naman siya doong napapansing kakaiba. Habang nagbabantay siya ng tindahan nila, nakahiga naman sa duyan ang batang yon, tahimik na natutulog. Pagpatak naman noon ng 8:00 ng umaga, nagsimula na ang pagsidagsaan ng mga parokyano nila. Bawat isa sa mga ito, hinanap ang luto ng nanay niya na matagal na nilang hindi natitikman. Habang abala noon si Sario sa pakikipag-usap sa kanyang mga parokyano, meron naman siyang napansing 3 lalaki na seryosong naglalakad papalapit sa kanilang tindahan. Paghawak nito sa tungkod ng bintana nila, bigla namang nabaling doon ang kanyang atensyon matapos niyang mapansin na paulit-ulit nitong itinuturo ang batang kanilang nakita. Walang sabi-sabi, agad naman siyang pumasok sa loob nito para yon ay ikubli sa katawan niya. Upang hindi rin maghinala ang 3 lalaki, pinilit naman niya itong tanungin ukol sa nais nitong bilhin. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napahinga lang naman yon ng malalim habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi kami kakain.
Wala kaming balak na tumikim ng pagkain ninyo. Anong malay namin? Baka meron niyang lason. Nga pala, kaninong anak yan? Parang pamilyar ang mukha sa amin eh. Nang marinig naman ni Saryo ang sinabi nito, agad naman siya noong nagtaka, gawa ng nasisiguro niya nakatago ang pagmumuka ng bata. Madilim din sa parte ng tindahang pinagduduyanan nito, kaya malabo yung makita ng mga tao. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan naman niyang maging mahinahon nang sa gayoy hindi siya makalikha ng eskandalo. Nagkakamali ho kayo, Manong. Kapatid ko ho ito. Sa katunayan ho, ilang buwan pa lamang ho ito. Magmula noong iniluwal ng nanay ko. Bakit ho? May nawawala ho bang bata sa inyo? Pasensya na ho ah. Hindi ko kayo matutulungan sa mga ganyang bagay. Kung gusto ninyo, lumapit na lang ho kayo sa barangay. Mahinahong sagot naman dito ni Saryo. Nang marinig naman yon ng dalawa, agad naman yung umalis nang wala nang sinasabi pa. Si Saryo naman noon, maiging sinunda ng tingin ng tatlo upang masiguro kung saan yun tutungo. Maya-maya pa, nang mawala na yun sa paningin niya, agad naman siyang bumalik sa loob ng tindahan para ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Kinahapunan noong mismong araw na yon, pagdating ng mga magulang nila, walang pagdadalawang isip namang inilahad ni Saryo ang mga nangyari noong umaga. Dahil sa kanyang sinabi, ito na mismo ang nagkumpirma na mga aswang nga ang kanyang nakita. Dagdag pa nito na maaaring sa puntong yon, natunugan na nito ang eksaktong lokasyon ng bata. Pagtatapat pa ng kanyang ama, hindi na magiging ligtas ang gabi nila sa kadahilanang magpupumilit ang mga aswang na yon na kunin ang kung anumang nais nilang makuha. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman siya nitong inabisuhan na bantayan ng maigi ang batang yon. Dagdag pa nito na hanggat maaari, wag na silang mabahala gawa ng nakahingi na sila ng tulong sa mga totoo nitong magulang. Nang marinig naman ni Saryo ang sinabi nito, halos hindi naman niya magawang makasagot sa mga bagay na sinabi ng kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi, mahimbing na ang tulog ng pamilya nila. Si Saryo noon at ang kanyang ama na natiling gising kasama ang batang inaalagaan nila. Pumwesto rin sila sa pinakagitnang bahagi ng kanilang bahay upang masigurong madali nilang matutunugan ang mga kakaibang pagpaparamdam. Bagaman labis-labis na ang takot noon ni Saryo, pinili niya pa ring maging matatag alang-alang sa kanilang pamilya. Sa isip-isip niya noon, yun na lamang ang magagawa niya para sa bata. Habang unti-unting lumalalim ang gabi, dahan-dahan naman nilang nararamdaman ang pag-iba ng simoy ng hangin. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, bumigat ang paligid na kinaroroonan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Saryo nang biglang tumayo ang kanilang ama, hawak-hawak ang sundang na nasa ilalim ng higaan nito. Pagsilay naman ito sa kanya, pabulong naman yung nagwika ng, Saryo, tumayo ka na muna dyan. Nandito na sila. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang hinihigaan. Maiging pinag-iisipan ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, pagsilay niya sa kanyang amang unti-unti nang lumalapit sa pintuan ng bahay nila, tahimik naman niya yung sinundan. Pagtabi niya rito, dahan-dahan namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos siyang makasilay sa siwang ng bahay nila ng 5 nilalang na naglalakad ng nakatuwad. Sa estado ng mga ito, parang hindi yon mga pangkaraniwang tao. Hindi naglaon, paglapit nito sa gilid ng kanilang tahanan, rinig na rinig naman nila ang paggapang ng mga nilalang na yon
hanggang sa tuluyan na itong makarating sa kanilang bubong. Maya-maya pa, nagsimula na ring umiyak ang bata, kaya naman ang ginawa niya, lapitan yon upang patahanin. Subalit kahit anong gawin niyang pagkalong dito, hindi pa rin yun sapat para tumigil yon sa kakaiyak. Kalahating oras pa ang lumipas, nagsimula na ngang maghukay ang mga nilalang na yon sa bubong ng kanilang bahay. Bagaman hindi nila yon gaanong naririnig, alam nilang yon ang ginagawa ng mga ito, gawa ng kitang-kita nila ang pagbagsak ng durug-durug na pawid na galing sa bubong nila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng kanyang ama nang mapansin naman nila ang pagtagos ng liwanag ng buwan sa loob ng kanilang bahay. Pagsilay nila sa itaas, doon bumungad sa kanila ang mga namumulang mata ng aswang na hindi gumagalaw, na parang tahimik na nagmamasid sa buong paligid. Dahil dito, agad namang dumakot ng asin ang kanyang ama na siya namang dali-dali nitong isinaboy patungo sa kinaroroonan nito. Ngunit bago pa man yung tumama sa mapupulang mata ng aswang, mabilis naman yung nakailag. Sa isang iglap, muling tumahimik ang paligid. Si Saryo noon, takot na dahil sa hindi na niya mawari kung ano pa ang kanyang magagawa. Akala niya yun na ang katapusan nila. Pero makalipas pa ang ilang minuto, narinig na lamang nilang may umatungal na nilalang sa labas ng kanilang tahanan. Pagsilip naman nila sa siwang, kitang-kita nila ang mga paparating na mga nilalang na merong hawak-hawak na sibat na gawa sa purong kahoy. Nakasakay din yun sa mga kabayo na merong 6 na paa. Kakaiba rin ang balat ng mga ito, gawa ng kapag nasisinagan yon ng liwanag ng buwan, nagkakaroon yon ng mga berdeng bitak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasipat ang pagpalipad nito ng sibat na siya namang tumama sa 2 pang aswang na naroon sa may bandang pinto ng bahay nila. Bagaman hindi nila nakita ang pagkamatay nito, kitang-kita naman nila ang pagbao ng 4 na sibat sa dingding na sinabayan naman ng pag-angil ng mga aswang. Maya-maya pa, pagtahimik ng mga ito, agad namang binunot ng mga engkanto ang mga sibat na ibinato nito. Sa loob ng halos kalahating oras, nagpatuloy ang pagbubuno ng 2 panig hanggang sa hindi naglaon na gawa yung mapangibabawan ng grupo ng mga engkanto. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nakarinig sila ng banayad na pagkatok sa mismong pintuan ng kanilang bahay. Dala ng takot noon nila Saryo, minabuti naman nilang wag muna yung pansinin, pero nang nakakadalawang katok na ito, doon na sila nagpasya na yon ay pagbuksan. Pagsilay naman nila sa labas ng bahay nila, bumungad sa kanila ang isang lalaki na merong mahabang balbas na may hahalin tulad mo sa kulukulubot na ugat ng isang puno. Pagsilay naman ito sa kanila, napangisi lang naman yon habang nagwiwika sa kanilang mga isipan ng, "Salamat sa pag-alaga nyo sa anak namin. Maaari ko na ba siyang makuha ngayon? Pasensya na, pero kailangan na niyang umuwi." Nang marinig naman yon ng ama ni Saryo, agad naman itong kinuha ang bata sa kanyang bisig, sabay abot nito sa nilalang na kanyang kausap. Pagkakuha naman ng engkantado sa anak nito, mahinahong sumagot naman doon ang ama ni Saryo ng, "Ginoo, pwede bang makahingi kami sa inyo ng konting pabor lang? Sana, tulungan niyo kaming mapataba ang aming lupa. Yun lang kasi ang pinagkukunan namin ng hanap buhay. Kung dadami ang aming ani, malaki ang maitutulong nito sa aming pamilya." Pagkarinig naman ng nilalang sa kanyang sinabi, tumangulang naman ito, hudyat ng pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang umalis ang mga nilalang na yon ng mapayapa.
Binitbit din ito ang bangkay ng mga aswang upang masigurong wala nang maiiwang bakas nito sa kanilang pamamahay. Kinaumagahan, paggising nila, labis-labis naman ang pagtataka ng nanay nila dahil bigla na lamang nawala ang bata. Nang marinig naman ng kanyang ama ang hinaing nito, agad naman itong ipinagtapat ang nangyari sa batang yon. Dagdag pa nito na, huwag na nila yung hanapin dahil nasa kamay na ito ng totoong nagmamay-ari rito. Sa paglipas pa ng mga buwan, hinding-hindi pa rin makakalimutan nila Saryo ang batang engkantong minsang napadpad sa kanilang tahanan. Magmula rin noong umalis yun sa kanilang pamamahay, mas lalo pang dumami ang kanilang mga ani na halos dumating na sa puntong triple na ang nagagapas nila kesa dati. Pero alam nyo ba, na kahit gumiginhawa na noon ang kanilang buhay, ni minsan, hinding-hindi nawala sa isipan ni Saryo ang tungkol sa ginawa nilang pagkupkup sa sanggol na may berdeng buhok. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, nung narinig ko yung umiiyak sa labas, umuulan, tapos sanggol. Karamihan sa mga kwento natin kapag ganun matik tiyanak na no? Pero dito hindi, iba. Anak ng engkanto. Grabe, tindi nun. Kinilabutan nga ako nung dumating yung pamilya ng bata tas pinagsisisibat yung mga aswang. Sobra akong kinilabutan dun. Ang angas ng eksena na yun. Tapos nung binigay na nila yung anak ng engkanto, yung tatay niya, napaka-humble ng tatay neto ni Saryo. Kasi kung tutuusin, pwede na siyang humingi ng maraming kayamanan dun Kasi ang niligtas niya, buhay ng anak ng engkanto. Pero hindi, ano lang hiniling niya? Patabain lang yung lupa. Grabe, napakabait ng tao na to. Pero hindi na ako magtataka kasi isa to sa mga sinaunang tao Yung lolo ko, ganyan rin. Basta yung mga lumang tao kung tawagin. Siguro yung mga nabuhay ng 50s, 60s, tas hanggang ngayon buhay pa. Sobrang napaka-humble niyan, tsaka sobra silang kontento sa buhay nila. Na sana ma-adapt natin, no? Or yung mga bagong kabataan ngayon. Kasi yung pagiging kontento, napakalaking bagay niyan sa buhay. Pero yun nga, masasabi ko sa kwento neto ni Saryo, sobrang ganda, tsaka sobrang angas ng mga eksena. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.